It's time for DJ Rocky's Secret Files. Nakulong ako dito sa Saudi Arabia. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Prince. Kasalukuyang naninirahan dito sa gitnang silangan. Gusto kong ibahagi sa inyo ang karanasan ko dito sa bansa ng mga banyaga. Para maging aware din ang karamihan na nagnanais na makapunta sa bansang ito. Ito ang aking secret file. Isa akong waiter dito. Yung 1 year and 10 months ko rito, masasabi kong maganda naman ang takbo. Walang aberya. Masaya akong nagtatrabaho. Masayang nakikisama. Pero, merong nangyaring hindi ko inaasahan ng January 29, 2020. Ako ay napagbintangan. Ako ay napagbintangan na nagnakaw sa isang Arabong customer. Nagnakaw ng $4 sa kanyang credit card. Ganito ang nangyari. Dakong alas 10 ng gabi ng January 28, 2020. May naging customer kami sa pinasusukan kong restaurant. Nang biglang may humingi sa akin ng bill ng kanyang kinain. Agad akong tumugon sa kanya. Kinuha ang bill at may bitbit na card machine. Nung panahong yun, sobrang busy kami sa dami ng tao. At kukunti na lang kaming natirang tauhan dahil hindi na nagsibalikan ang mga nagbakasyon dahil na rin sa pangit na pamamalakad ng kumpanya namin. Hassle, ika nga. Nung nasa table niya ako ng nasabing customer, agad kong inabot ang bill na nagkakahalaga ng 141 Saudi Riyal. At agad naman siyang tumalima. Inabot ang card na kanyang gagamiting pambayad. Sa kasamaang palad, ay yung machine pala na nabitbit ko nung oras na yon, sira. Sira ang insert card at ang kanyang ATM ay walang wifi. So kinakailangan kong bumalik sa counter para kumuha ng panibagong machine. Sa kamamadali ko ay hindi ko nagawang iabot ang card sa kanya at bumalik sa counter. Agad na kinuha ko ang machine at bumalik agad sa kanyang kinauupuan. Nang sandaling yun ay ininput ko ang halagang 141 Saudi Riyal sa machine. Pinasok ang card sa machine at siya mismo ang pumindot ng password niya dahil siya lang naman ang nakakaalam nun. Natapos ang aming transaksyon na angkop sa kanyang resibo na 141 Saudi Riyal. Inabot ko sa kanya ang customer copy ng nasabing pinagbayaran at agad na siyang umalis ng restaurant. Kinabukasan, same time, around 10 p.m. ng January 29, 2020, bumalik ang customer na yon. Nag-complain na nabawasan daw siya ng $4 sa kanyang card via online shopping.
kanilang nireview sa CCTV kung sino ang huling nag-asikaso sa kanya. Which is ako naman yun at hindi ko itatanggi yun. Agad siyang tumawag ng pulis at ako ay pinahuli. No primary or proper investigation. Basta, dinala nila ako sa presinto at saka kinulong. Makalipas ang 8 araw sa presinto, ay inilipat nila ako sa malaking kulungan. Doon ay bumuno ako ng 5 buwan sa nasabing kulungan. Then June 28, tinawag ako sa korte para magpaliwanag. Ipaliwanag ko sa hukuman na hindi ko magagawa ang bagay na yun. Sapagkat noong mga oras na yun, ay 2 buwan na lang pauwi na ako ng Pilipinas. At kung ako ang magpo-purchase sa online gamit ang card ng customer na yun, kailangan ko pa ng confirmation code or OTP para lang ma-process ang aking bibilhin online. Sinabi ko rin na tanging ang may-ari lamang ng nasabing card ang may kapangyarihan na makaalam ng nasabing confirmation code dahil lahat ng credit card nila ay blinded sa kanilang cellphone. Kaya napaka-imposible na ako ang may gawa ng bagay na yun. Oo, DJ Rocky. Lahat yun konektado sa cellphone number nila. Yung mga credit card nila, imposible na ako ang may sala doon. Makahinga ako ng maluwag nang pinanigan ako ng Korte Suprema. June 30, 2020 ay pinalaya nila ako. Umabot ng ilang buwan ay hindi pa rin napaprocess ng agency ko ang pag-uwi ko. Hanggang sa parang naramdaman ko na wala na silang pakialam sa akin. Maging ang aking agency sa Pilipinas. Hanggang humingi na ako ng tulong sa ating embahada. Napag-alaman namin na muling didinggin ang aking kaso. Kasi umapela ang public prosecutor na kaibigan na nag-complain sa akin. Dumaan muli ang 8 buwan bago nagkaroon ng hearing. At ipinaliwanag ko sa kanila ang nangyari gaya ng pagpapaliwanag ko nung naunang dininig nila ako. Sinabi nila sa akin na, okay, we don't have a strong evidence against you. This is the final decision of the court. 1.5 month of imprisonment and 3,000 real penalty. Nagtanong ako ng, Your Honor, should I go back in prison even if I've spent 5 months in jail? And then they said, you don't need to go back in prison since you've spent 5 months in jail. But you need to pay the 3,000 Saudi Riyal penalty so you can go back to your home country. Ako magbabayad? So nagtanong ako ulit, why should I pay 3,000 penalty if there's no enough evidence against me? Because I know and you know that I didn't do any such of crime. Pero ang sabi lang nila, this is the final decision of the court. We will give you 30 days to make an appeal. After that hearing, nag-usap kami ng aking case officer. Nag-usap kami ng attorney ko kung aapela kami. At umapela kami bago matapos ang 30 days na palugit sa amin. Ngunit, mapaghanggang ngayon, wala pang update sa amin ng korte. At napag-alaman na close na ang case. Pinagbabayad na lang ako ng penalty. Ngayon, tenga ako at walang trabaho. Nang 2 taon na. Kasalukuyang nasa shelter ng ating embahada at patuloy pa ring nagdurusa. Naghahagilap kung saan makakakuha
ng pambayad sa nasabing penalty ipinataw sa akin. Naway ma-on air mo ito, DJ Rocky, at magsilbing awareness sa ating mga kababayan na nakakapakinig ng iyong programa. Maging gabay sana sa kanila ito na wala na tayong kalaban-laban kahit wala tayong kasalanan. Oras na mismong lahi nila ang magsampa ng kaso laban sa atin. Tingin sa atin dito ay isang basahan, basura, aso na kanilang alila. Kung meron lang sana tayong pwedeng gawin. Parang wala akong kalaban-laban dito. Maraming salamat, DJ Rocky, sa pakikinig. At sa lahat ng mga tagapakinig mo. Naway maraming magabayan na buhay sa kwento kong ito. Muli, ako si Prince. At ito ang aking secret file.